pala sa bio tsaka sa stats sa Tuesday. Ang daming gagawin. Reaction paper sa Thursday, then final sa bio. Friday. Hayaan ko kaya sila Mean tsaka si Danica mag-review. Mean! Danica! Uy! May okay ba kayo ngayon? Wala naman. May quiz tayo diba sa Tuesday? Oo nga. Ano ba yan? Dalawa pa naman yun. Stats bio. Nakinig ba kayo kay ma'am? May notes ba kayo? Oo naman. Review tayo please. Okay na. Saan? Sa apartment. Gagawin ba kayo ngayon? Wala. Sure? Oo. Sige. Punta kayo ha? Sige. Punta kayo. Abangan kayo. Text niyo ako pag nandun na kayo sa picture. Sige. Sige. Bye. Thank you. Bye. Ay natin kay Danica. Si Joffer kaya. Di ba magaling sa stats niyo? Oo nga. Uy, Joffer! Oo. Gusto mo ba sumama kay Danica? Ang gagawin? Mag-group study sana. Kasi Pwede. Kailan ba? mamaya. O sige. Alam mo naman bahay niya, di ba? Oo. Sunod ka na lang kaya sa... Sige. Bye. Bye. Maya ha? Ayam Yela. Gusto ko sumama kala ni ka mag-usap. Mamaya. Sige, kita lang tayo doon mamaya. Pasok kayo. Formula ng kurtosis? Oh, ito. Hindi ko nakopya yan. Sige, kopya na lang. Sino yun? Ay, si Joffer niya yun namin kasi nakasalubong namin siya kanina eh. Oo nga. Yan mo magaling din naman yun. Oo Mag- nga, ano. asahan natin yun. Oo nga. Wait lang. Paano na? Ano ba yan? Ako naman Sige, tuloy. makakamansin Ito ka na lang. Hello. Hi, Hi! Joffer. Magaling ka Turuan mo dito naman kami. eh. Turuan mo kami. Kaya Ba? yaya ka din namin. Diyan ba lang yun? Ilan ka ba sa quiz? Baka mas mataas pa ako sa'yo ah. Ay, yabang mo lang. Well, 60 po to. Oh. Oh, paano na? Sige na, Tita? Sino na naman yun? Ay, niyaya ko si Amiela. Hindi nila nasabi sa'yo. Ano naman sila sinasabi sa akin eh? Hindi namin alam. Hayaan mo na. Sige, matulungan tayo nun. Oo nga. Okay mo naman tulong ah. Hi! Hello. Oh, sorry. Yan. May liit lang yung space. Wala. Sige. Sige, okay lang yan. Okay na. Ano ba yan? Ang baba ko naman. Kasi sila Danica eh. Sinama pa sila Joffer. Tsaka yung Amiela na yun. Nangopya lang naman. Sila yung tinaro. Nakasat pa ako. Higa! Kumusta yung test mo? Yung result? Okay lang. Pass ko nga eh. Madali ako eh. Nakita ako. Kita kami ni Mama sa... Sige. Bye. Bye. Bakit ganun? Ba't parang umiiwas siya sa atin? Ba naman yan? Sige, ano natin. Sige na. Hello, Ma. Hello, Nika. Po. Pumunta ka sa ninang mo sa klinik niya. Kunin mo yung inutang ko kahapon. Ngayon na, Ma? Oo, 3,000 yun na. Bumalik ka kaagad. O, sige po. Papunta na. Sige po. Bye. Love you. Ayun yung yung antibiotics. Dapat gamit ka 3 times a day mo siya inumin. Huwag mo nga hayaang maglipasin ka ng isang gamot kasi baka sabi mo bagay sa medyo na ba? Tanda mo, ano yun? Ma'am, tita ko kunin ko po yung inutang po ni Mama na pera. Oo nga pala. 3 libo yun, di ba? Opo. Sige, kukunin ko mamaya sa pan. Pinadala ko kasi. Kamusta ka na? Okay lang naman po. Nag-aaral ka ba? Opo. Second year college. Tapos na exam niya, di ba? Di pa po eh. Meron pa po kami quiz this finals. Ako yung sakit ng pasyente nyo kanina. Yung upo, di ba? Opo, yung kanina bago ako dumating. Hodgkin's disease yun. Ano po yung Hodgkin's disease?
Hodgkin's disease, or Hodgkin's lymphoma, is a type of cancer that develops in the lymph tissue. The cancer cells in Hodgkin's disease are called Reed-Sternberg cells. It is believed that Reed-Sternberg cells are a type of cancerous B cell. As the cancerous B cells begin dividing and multiplying, they form a tumor. This type of cancer interferes with the body's ability to fight infection. Non-Hodgkin's lymphoma, which is a type of cancer that starts in the lymphocytes of the lymphatic system. Now you might recall that your lymphatic system contains tissues such as lymph nodes, bone marrow, and the spleen that are important for immunity and blood cell formation. In non-Hodgkin's lymphoma, something disrupts the normal life cycle of one type of blood cell, a white blood cell called a lymphocyte. With this disorder, there is a defect that causes the old lymphocytes to live too long and not die off as we would expect to see. Because new lymphocytes are continuously added and old ones are hanging around, we get an overcrowding of lymphocytes in the lymph nodes, causing them to swell, much like the growing number of party guests cause an overcrowding in your apartment. Ganun nga, parang sa kalagay ng Hodgkin's disease kung saan sumusobra ang lymphocytes sa ating lymph kaya hindi sila nagkakasya, kaya nagkakaroon ng bukol. Ganun po pala itong back, tita. Kaya po hindi po kami nagkasya sa loob ng apartment. Tara, maganda muna tayo. Marami pa tayo pag-usapan. Gutom na ako eh. Bangurin mo nga muna yan, hindi ko sakit mo. Masyado ka na nag-interesado sa sakit na yun. Sa bagay, malay mo kung natapos itong usapan na ito, magiging ako nagiging mga kaibigan. Mga tanong ulit yan nga, simptomas yun, di ba? Apo. It won't surprise you that one of the signs and symptoms of non-Hodgkin's lymphoma is swollen lymph nodes. Lymph nodes are bean-shaped tissues spread throughout your body. When they get overcrowded with lymphocytes, like we talked about at the beginning of this lesson, they swell. Some of your lymph nodes are close to the surface of your skin, so you can feel them when they are swollen. This would be true of lymph nodes in your neck, under your arms, and in the groin area. If you feel these lymph nodes, it does not automatically mean you have cancer. As you remember, we see lymph tissues are part of your body's immune system. So if you have a sore throat or a cold, your lymph nodes will often enlarge and then return to normal when you are feeling better. Other general symptoms of non-Hodgkin's lymphoma include some things that you might expect when your body is not functioning properly, such as fatigue and fever. Additional symptoms that may raise a red flag in a person suspected of having this disease are night sweats that may be severe enough to drench the sheets of the bed, and unexplained weight loss. Now, Naalala mo ba yung pasyente ko kanina? Yung sa piling ko? Mukha ba siyang may sakit tungkol na mo sa piling ko? Wala po, kasi parang ako kasama na siya sa klinik. Kasi yung Hodgkin's disease, hindi mo malalaman kung sino yung tinatamaan niya. Pwede malusog, mataba, payat, kahit ano, bata, matanda, tatamaan siya. Tulad ng HIV, di ba? Hindi mo malalaman, sa unang tingin mo sa isang tao, hindi mo malalaman kung may sakit siya o wala. The lymphatic system is part of the body's immune system. The lymph nodes throughout the body are connected by a network of lymph vessels. Lymph is a fluid found within the lymphatic system that contains lymphocytes, infection-fighting white blood cells. In the nodes, bacteria and other substances are filtered from lymph before fluids are returned to the bloodstream. One type of white blood cell is called a B lymphocyte, or B cell. B cells are responsible for making antibodies to fight infection and remembering the dangerous antigens if they appear again. Dahil yung ginagawang species sa ating katawan, yan nagkakaroon na. Di ba po pag cancer, nakakam
treatment options for Hodgkin lymphoma depend on the stage of the disease and also based on what we call prognostic factors. So again, we broadly classify Hodgkin lymphoma into an early stage, which is usually involves stage 1 and 2, or advanced stage, which involves usually stage 3 and 4. So depending on the stage, we design treatment options. With adult Hodgkin's lymphoma can be cured with combination chemotherapy and or radiation therapy. So, yung ano nga pala, tatangwas, ayaw ako ba? Tatlong libo yun, di ba? Hindi nakikita. Uy, ito kayo! Ay, sige, hindi ka una na ako. Baka nahanap na ako sa clinic. Sige ba, kita ba mo? Sige, ingat ka. Uy, guys. Sorry pala sa inasal ko last time, ah. Okay kayo? Okay lang. Okay lang. Okay kayo?